si Kaloy Villaver ng Cebu. Yes, so, po. Kamusta ka? Ayos naman po. Medyo kinakabahan tsaka nilalamig. Oo, I'm sure. Actually, iniisip nga kita kanina dahil sabi ko, paano kaya siya magpa-perform na alam niyang binabash siya? Kasi kanina ka pa binabash online. Yes po, yes diba? Po. Yes po. So, paano yun mag-perform ng... Kasi sa mga hindi nakakaalam, dahil si Kaloy ay isa sa mga nag-post online ng yes to ABS-CBN shutdown. Yes po. That was when I was abroad. Ano no? Nung nasa abroad po ako. Oo, oo. Tapos winish mong mag-shutdown ng ABS. So, tapos nag-post kasi siya sa Facebook, nasasali siya. So maraming nakabasa, nabasa din yung post niya. Kaya siya binash, kumbaga parang... Ngayon sasali ka, dati gusto mong mag-shutdown. So paano mo... hinandle yun na binabash ka nila? Actually, Miss Vice, medyo ready na rin po ako for that thing. Mm-hmm. Kasi I was very vocal about my political stand before, nung nasa abroad ako. Kasi pinapanood ko. You were very vocal na? Nakikipag-debate ako. But I became quiet. Yeah, what was your opinion? Sabi mo, you were vocal with your political stand. Ano yung stand mo dahil? Minsan pag yung mga fake news, ganon. Pag may nagpo-post ng ganito. But ano ba yung pinost mo about the ABS-CBN issue? Actually, I forgot already kasi medyo matagal na yun. But na-forgot mo. So, kasi sinasabi, ni-repost nila yung pinost mo na dati. Yes po, yes po. Na yes to ABS-CBN shutdown. Yes, you were in favor of shutting down the Philippines' largest TV network, which is ABS-CBN. Yes po. Hindi ko pwedeng i-deny yun. Yeah. And I'm actually very thankful na binigyan po ako ng chance ng network to have my talent, to share my talent to everybody and have my story heard. Yeah. And, anong feeling mo na nandito ka ngayon sa entablado ng studio ng network na minsan mong ipinanalangin na mapasara? Anong pakiramdam? Nahihiya po ako actually. I gotta be honest. Sobrang hiya po ako sa ginawa ko. Because I was barking at the wrong tree that time, and that was before I kept quiet. But when I came home to the Philippines, marami din akong mga I have a lot of discoveries and doubts. Kaya ayoko na magsalita sa mga bagay-bagay kasi ayoko lalong mapahiya yung sarili ko. Yeah. Pero syempre, di ba? Napahiya po ako. Sobra. Maraming nagagalit, maraming pwedeng magalit. Actually, kami rito pwede kaming magalit sa'yo. Pero ako personally, at this point, actually, I want to understand. When I was walking in the hallway, sobrang hiya po ako. Yeah, like, kaya nga yung sinasabi ko. Kasi, syempre, kung magagalit sila sa'yo, hindi mo yun maiaalis sa kanila, di ba? They always have the right. Yeah. So ako, I want to understand. Di ba? Gusto ko malaman, bakit mo nasabi yun? Anong punto matakbo sa isip mo? Bakit mo winish na sana magsara yung ABS-CBN? Influenced na rin din po ako ng mga vlogs and pages that I was not able to validate if fact ba yung binabasa ko or totoo. Kaya nga po I kept quiet kasi so, nahihiya na rin po ako. Nahihiya ka ngayon na pinost mo siya? Pinagsisisihan mo siya? Yes po. Bakit? Anong na-realize mo? May balik din talaga yung lahat ng sinasabi mo. Even if it's a long time ago. Yeah, nahihiya ka ba dahil na-realize mo na mali yung sinabi mo? Yes, o nahihiya ka kasi na-booking ka nila? Alin doon? Nahihiya ako na mali yung sinasabi ko. Mali? Yes, po. Na-realize mo na mali? I always realized that when I came here. What made you realize na what you said was not right? Marami po ko. Maraming nababasa sa news na I thought it's fake. All the while I thought it's fake, or the while it's just the media made it up, but I validated na totoo pala. And marami po. Magandang tanghali sa show!